My respect to Almighty God for bringing us here today. Our proud parents, visitors, faculty members, teachers, our Vice Mayor Edgar P. Yambao, our Barangay Captain Paul Flores, and Sir Dennis, our District Mobile Coordinator Dennis Navarro, and District ALS Coordinator Sir Alan M. De Los Reyes, our ALS Coordinating Principal Sir Ariel A. Bares and Sir Ruel F. Bondoc ng PS1, our Municipal Councilor Eduardo M. Garcia, and also ALS graduates, ladies and gentlemen, may abak po kayo man. Maybe you are asking bakit nagtuko po ni Kenny. Ako rin po kasi hindi ko balo ng bakit. Dahil malipat na niyang anak ko, watang daramdaman kay salitang guest speaker, ingat yung inisip ko matas arang ko, matas aposisyon, at in pera o makwal ka. Kaya ako mag-umpisa ko pa, magsikap at patuloy mangarap. But then siguro kaya yung Kenny kasi balo ko na ako pwedeng ibahagi kaya kayo. I-graduation day, pagkalugde, di ka rin mag-aral at nangyayari. Makatanggap a diploma, iniing katunayan karelang tagupe, ilubning pilang panwadang kamagsikap. Metong ka rin bagi ang magikayat ang pamagpursigi ka rin mag-aral, ingal doon karelang graduation day. Aga nakakatuloy ganita, minsan sinabi ko king sarili ko habang mahiramdam ko king kaya kaming guest speaker anyang elementary. Sana po ang tago ko maging guest speaker ko naman, maging kalupake. Puri ko lang din ayabot din ka na akong pangarap at puri ko datang ingal do pag maragolda ko din pengari ko at din maging mestra ko. Inspirasyon kayo po ka na akong pamilya. Mapalyaring karaklan kayo din dami na yung tulugan ng salitang pamilya. Ang pamilya, nangyari yung pinakamalating sakay na ng lipunan na kabibilangan ng tatang, ima, anak at ting apo. Ikilog ng meto nga pamilya, malyari yung mabuhuing pamahalaan o gobyerno. Ding pengari yung gobyerno at ding anak naman ilang mamamayan. Pero mga nanuya bang maging sangkap king tagumpe ng metong anak king tutulong ng aral ding kayang pengari. O rin po ding aral king kilog ng metong apale. Balo yung po kanita nang lulog kami kayo ng eskwela ngayon. Maglakad kami mo kilalab na ng Aldo. Grade 1, yung bakal mo at 2 pesos hanggang 5 pesos. Sabi dapat ng mga katwa kapag may tiyaga, may nilaga. Nang minsan nga magpanintake pang SKND para mo magkapera kami. Simpleng biye, mamong pakinggari po habang manipi ay lima. Anyang minsan nga sobra lang ang 10 pesos din nga bli ko nga SKND. Kaya pasumli na lang mga ako. Kasi yalimayang yung kuma nung aliyang heka. Nano po yung buli kong sabihan, manuruting pamamagitan ng masanting halimbawa, inkilog ng bale, tuturuan ng dalating anak para maging magalang, magpisayay ni kaneng po at opo. Pagiging tapat, kalupan ng pamanyubli ka rin bagi kaya kang indam. Pamagamit ka rin pamagkamali, at kahit itangali pamanyingit king pila. Balata mo na ang kasimpleng bagay pero ing maligawal, yang maging gusto ka rin ang aking daring anak. Lalong-lalo na, nung rin gagawa din pang mga katwa. Sabi namin king Bible, turuan mo ang mga bata sa daan na dapat niyang lakaran. At pagka tumandaman siya, hindi niya ito ihiwalayan. Ing murang edad na rin anak, atin na lang cellphone o kaya naman tablet. iPad nung ipaswal ng bagya, Imalago pong ipaunawa ka rin kay anakan nung nanuman yung pamagkaiba ng kailangan kaya sa ating buri. Dahil kung bandang talwi, alin naman material na bagay, yung mga pagpaligaya ka rin. Meto nga bagay ka na akong aiisip. Nung ding bawang anak king kilog ng metong kapamilya, tuturuanan dala din karelang pengari, king karelang mga santing asal o halimbawa.
Nung makadita, maging matahimik ya at maunlad ing meto nga pamilya at maging ing barangay. At nung bawat barangay matahimik ya at maunlad, alipo ba't bawat lalawigan maging niya namang matahimik at maunlad. At nung makanila larin ding bawat lalawigan, aliya po kaya posibleng maging maunlad yan naman ang kakatamang bansa. To all student, balo ko kaya kayong pagdalanan, aligualwa kaya kayo, uling kalupayo ko rin. Sa mga piwalos kilala yung since tagaminalin tamo, at kaya ko rin may kapag-aral elementary king eskwela ngayon. Kahit aligualos graduate, pawustan yung balikan yung kanakong nilabasan. It's really good to be back, sabi ko king sarili ko na din. Kalod ko pa mo kitang gift, aga nakakontamping itang elementary days, bala mo kapilpan yung grade 1 ko. Nino pa naman yung makakalingwan grade 1 experience, in time 8 talwi kaming dilig in line, istong flag ceremony na, uling maka-alphabetical order. Ano na ako may bug-agit din kaya aming mestra. Grade 2 kung kanita niyang sinulat kong dinala na beses king papil. Ito yung pagawa na kaya kami, istong meeting na rin mestra. Na kayang kapagal, imagine 100 beses sulat may lagyo mo king papil. Di ba kapagal? Lalo na istong may wala kang bilang, kailangan mo lang bilangan pa si bayo din sinulat mong lagyo. Dati ko kutang ko bakit kaya papagawa na pa kaya kami ita. Ngayon ko pa aisip, ito siguro yung paralan na rin mestra para hindi ng talong makabang pasensya tingge. Grade 3 ko niyang feeling ko na akong kabogwan. Dahil pa na akong talwing mumuli, ako na agad sagot din kaya kaming exam. Uling may na akong mathematics kanita. Karin ko pa nga may barog bulgit, uling ala akong assignment. Pero yung pinakamasayang level para kako. Uling ngayon ko may gumpisang medinan medalya. Grade 4 ay mag-umpisa akong mangarap. Yung level 8 karin may gumpisang lirong bilang nights king pisamban. Sabi na kasi kanita kapag mag-serve ka king pisamban, matas ka grade, mabiyasa ka. Grade 5 naman, karin ko may gumpisang may makyabi ka na yung contest. Track and field, panay ako sa sabak daw, uling na akong kabilis mamulay. Yung coach P pa nga kanita, yabi ni Sir Isip. And one of my teachers, Sir Eddie Garcia. Kaya kung may biyasa na kapag PE, ali dapat mamyalong. Doon ay magbungkal gabon, ketang garden. Kanita atin kaming tamnan gule, para atin kaming pupulan. Kaya siguro paano naman da kami, uling kanya manipatan yung salitang kapag may tinanim, mayaanihin. Grade 6, last year kong elementary, betong yay ni karin niya kuha kalingwa na banwa. Dahil kinigay mo munang dimdam yung salitang, karing hanggang pupil ko, ikaw peka man siya sa buntok. Dinya na rin teachers kanita. Kana akong magandang advisor, Ma'am Joanna Talavera, at yung poketa. Waling sobra kami kang at sa buntok. Kapag sinabi lang man siya sa buntok, minsan ay isip tamo nung isto pa ba'y gagawan tamo o alina. Eh mga takasagilid pa mag-aral. Kwento kayo po kaya kayong meto nga kilala ko. Meto nga college student. Nag-enroll lang yung meto nga eskwela kaya binahimana. Eh libre tuition fee kanita. Nakamaling tuition fee. Alideyagyo. Waling sabi-sabi lang mag-aral college, ilang kakapatan. Mas pinili na pa yung maraming magipag-obra kaysa aking mag-aral. So may ipag-obraya pa pang mag-aral na din kapatid na. Hanggang may mag-aral niya ka rin nayayaluang vocational courses abang mag-obraya. May kapasar ka rin nayayaluang courses, may kapag-aral. At kaya kapag obrayarin ka rin private and government sectors, may makyabe ka rin nayayaluang organization, community service, naging youth leader yan naman, uling balo na itang linabas daking kasakitan tingge. E nainisip nung nanumang sabihan na rin alawang tao, kaya may sikap ya, ginawang paralan, na yan naman adlangin kahirapan, para ayabot na yung kayang pangarap. Bali po ba nung nga mga kanakong kwento?
Makatalakad niya po ngayon magsalita king harapan niyo. Betong uwing puli kong ipayabot kaya kayo king kwento ko. Dapat mabiyasa kayong mangarap at mo basta-basta mangarap. Kailangan gawa kayong paralan para ang tangye ipangarap ay ka. Maulagay bawat oras sa milalabas kaya katamo. Nung iya ka mangarap ngayon, kapilan pa. At tandaan niyo mo rin na rin bawat tao at king paligid yung ngayon, betong lang ang party na rin biyayo rin. Digpe nga rin tao, mestra, kakaluguran at kakilala. Ilangan natin lang role para ayabot na yung kaya tagumpe. Kaya nung nanuman yung maging pangarap nyo, at yula pa rin para kaya kayo din pengari at mestra. Kaya yula pa rin, at sigurado kong aling-alita kayo lakwan din. Dahil yung tagumpe na namo rin. K-12 Basic Education Program. Programa na yung Philippine Development Plan o PDP in K-12. Alternative Learning System o ALS. Bali yung bada ka rin kabalian kamo may katong luking eskwela. Dahil king kaluluwa na lingge, alang sapat a pera, ating karamdaman at kapansanan. Kaya naman king South ning ALS, may payabot niya at hindi ng chance ang makapag-aral kalupay yun. Karing kaya katamong kabalen pati karang niyaluwang sulok ng Pilipinas. Atin basic literacy program nung noon mabiyasa na ding ALS student nung mga nanong manilang, sumulat at mamasa. Atin naman accreditation and equivalency o ANE program king ALS. Para naman ini karing kabalen tamong tinong ng king pamag-aral. Pero di sana may balang eskwela, ding ipasang king ANE test, hindi na lang certificate bilang patunay na atin lang sapat kabeluan at kabiyasan para lang king college. Training programs, mag-apply obra at makapagbalik king elementary at high school. Ing ALS merong yang bulaklak, amamye, banglu at pag-asa. Saludo ko po karang ALS student kalupayo. Uling patunay mo alang pipili na edad king edukasyon. King K-12 program kasi dapat atin edukasyon. Edukasyon para ka rin gana-gana. Dahil bawat Pilipino ating karapatang mabiyasa. Before I end my speech, buli ko na pong pasalamatan din may mestra kung kayo malipatan ng elementary ko. Patuloy ko pong mangarap para kaptan din bawat tagumpe. Ulit kaya kayo kung may gupasang may biyasang may bilang, mamasa at sumulat. Nung ala kayo para manalakaran bilang pangadwang pengarin, ala kong pungay ni Kini karing harapan ka rin dakalataw. Talpong dakala salamat. Aling-aling ko lang kalingwan, dinala na beses sinulat ko mula king papel at mong kalgabon king eskwela ngayon. Karin namang pengari po nga yung Kini, lalong-lalo na dito ang ating pangpapag-aral. Ipusye mo po yan, sabi natin, magtyaga mo mayari na rin. At karing kaluguran ng ALS students, make your parents proud. Mabiyasa kayong mangarap. Patang atin taong magsisti o mag-down kaya kayo mana ng sakit dog karela. Instead, gawa nyo lang inspirasyon para mas mga tiyapain kayo. At panay yung tandanan, yung pinakamanyaman ganti karela, yapin ng tagumpe. At potang may tagumpe na kayo sasawang sumawag ka rin kabalenta mo. Nakanyaman, ipagkiramdan ang sasawang kesaing sa sopan. Alin kayo sasawang magpasalamat, kalupan na nitang mayaman ng negosyante. Ikip na itang pulubi, mamangal yaking basura. Sabi na, salamat rogo, alin ko meging mahirap. At ing pulubi, ikip na itang murit maglakad yaking dalan. Sabi na, salamat, alin ko meging murit. Ikip na yung murit, imerto nga tawag dalan sa bakyang daya. May palaris niya at neteya. Sabi ng murit, salamat Diyos ko, ya ako mabiyang pa. Kaya magpasalamat ka rin hanggang bagay natin ka. Makontento ka dahil ay ubalo, maswerte ka pa sa ka rin aluang tao. Kaya ngayon magpasalamat tamong nga pong Gino, kaya hanggang bagay natin tamong ngayon. Once again, many thanks to the faculty staff of Santo Rosario Elementary School, especially ALS Coordinator, for giving me the opportunity to be the guest speaker in this moving up ceremony. Especially to our district ALS Coordinator, Sir Alan de los Reyes. Sir, thank you po.
And District Mobile Teacher, Sir Dennis Navarro. Sir, thank you. And our supervisor, katalay po ngayon ni Ma'am Julieta Sago. And our MC, congratulations to our ALS graduates. Palakpakan tayo po yung sarili tamo. Dahil po salamat. Maya paabak po kaya kayuan.